Lalaban ako. Yan, ha? Hindi mo ako. Kailangan mga kita. Tulog na sana ako. Pag-video mo mga dapat sa record mo. Wala kaya kita. Kailangan kita. Magkapin kita. Hindi ka na. Nag-video nga ka. Hindi ka na kaya. Lipat sa kuya. Wala na. Imagine mo na niya. Wala sa ano sa kapita. Wala.
Ah, likod. May customer ka, pataas. Pataas. Dito yun. Ay, kapitado din ay. Di ba? Ay! What? Sniper? Hindi yun na yun. Hindi ka mag-plus kaya hindi ako na lang. Ay, puta ka nga. Baba, may ba pa na baba? Yan o. Baba na. Yan. Yan. Sniper mo na. Puta ka di. Sniper mo. Hindi puta na. Sniper mo na. Wala pa siya. Wala pa din. Malangay ka naman, kaya naman bigyan na badil na ito yung buo. Bakit sabihin sila? Binayin, taklunod. Kamay, ay, di puta, nasayo ako nga. Hindi, kaya. Hindi ba matanong mga sila nga ito ba? Hindi ba? Siyempre ano mo kaya? Ang pila katag. Kamera, ano, katuloy ba ba? Katuma. Ah, gagawin pila katag. Katuloy siyempre ano, ito mo, katuloy ba? Ano ba mo? Yan. Kamu dyan ano. Ano ba? Ito ay, galing din, ano yun o, bago o, ibumba ka po na diyan. Yung, ikaw dumadaling sa tago, dumano. Galing pa nga yun. Ay, di pa ito nga. Ayan o, malipat na ito sa mga. Di na ka mag-ano. Siyempre, mag-isay ka ba? Ang barat ito. Kaya hindi ko ba ano? Kaya hindi.
ayaw. Pagkakas ka na. Pero ito mo dyan o. Sige. Wala, wala. Demo kuha, demo kuha. Yan. Eh, ito pa ka lang mo ka nga yung pinag-iyo. Buko nga yung ito na. Buko nga yung buko nga yung buko. Hindi na ako tuloy. Sige na lang ito na. Yun. Aro, ito na pa yan. Hindi po pangarap pa nga talaga.
Yeah. Sige ka na. Surugot! Pag ano ka, managawit ka, magsigigan. Yung pangalan niya. Yung pipe ko rin, lamang. Hindi ako lang, hindi na ay. Ano ako? Surugot! Kaya, dati na naman sa ano, dati na naman sa tuwa, akit na tumawa ng insente. Gusto nga yun yung, hindi. Ano na? Ano na yun? Rush. Ano? Bakit yan daro? Paano manahan ang kamuluwa? Oo, sa'yo. Ano ba ito? Ano nga yun?
bag. Order. Dito pa nag-contact nga. Pag kita na WI sa trabaho yung extra. Ah! Ay, talaga. Alam mo mga. Ay, talaga. Ayun, diba? Ang ayos talaga. Ay, diba? Grabe talaga.
Ano, nagagalipat na. Guys, ano? Puta pa yung... Hindi puta ka. Hindi ka. Hindi ko pala. Araw sa... Malipat na gawin ako. Hindi ka malipat na. Hindi ka mahulog ka mo hindi ka sa mga... Kung kaya na ba niya, yung kita nga eh. Yan, bigilin mo. Bigilin. Hindi. Bukod doon na hayop mo, yan o. Ayaw na ulit. Wala. Pangayip ka. Hindi mo magbuhat na hayop. Dero talaga na. Yan. Parang mo. Review.
Yun na, yun na. Hindi, sunod-sunod. Sakay na si Mara, late na ka lang. Hindi ka sabi, ano, B, may B ka. Nandiyan ka dyan, kasi yung mga. Ganun ba? Hindi na. Sige, ganun. Ganun ba? Sige, ganun ka na. Hindi ka na gamitin mo. Yan. Yan, hindi. Yan. Ganun ka na ganun. Hindi ka naman. Ay, may nagpas mo na ito. Nagpas pa. Yan, yan. Yan, mga kaibigan. Okay lang. Kaya. Sabi. Wala naman ano. Kultural. So, ito ko nga ito kasi. Ulit ka na eh. Gusto na mo. Kung kanya sabi ka na. Hindi ka dapat yung. Alam naman ano. Kasi ito kaya. Natutuwa mo na ang. Yung pala diyan, pag di natutuwa mo. Kailan kaya yung sabi na kung alam. Kailan sabi. Sige. Ah. Ito pa.
Eh, Nakakatanim. Dali mo gusto. Gusto naman. Ah! Sila kaya eh. Hindi ka naman katagilid oh. Hindi ka pag-ambush ka dyan. Yung kaya mo ka sa pintuan. Yan dun ka. Ayan. Ano? Pre, ha? Buka na. Magap na ako. Sige. Hayaan. Tapos ang ganda ng ano. Yan ang galing. Yan, hindi kayo mo, hindi nga sabihin. Ganyan ka na. Ito na. Likod na likod! Ito ka nga. Ito na ako pa. Ito na. Ito Wah, ito naman. Dan, hihigang ka pa.
Ayan. At mga sa mga yun, no, naiingit mo mo sila. Inisip mo ang bata ko. Wala na. Ito na. Ay, puta, pinakita ko pa rin ako. Ano? Ay, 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 ano ba? Hindi, pinalaro. Ano, pinakita ko live sa... Yung ano kang pinta? Kaya, may mali, magkakaroon. Ay, hindi mo na. Kasi, sir, ganyan lang. Ay, kami mag-ilit na. Yung patera, nagsaro nga. Isip ko na nga. Kaya, ayos na. Tapos mga kapatid, ginagawa ko dito. Pwede mo pa nga yung traffic talagang book na yung buko ko nga yung traffic. Yung ano, hindi nila. Buko nga yung kaya na. Kung sinuot pa nga yung nalipat na ba? Lalo mga balinahan, yung mga balinahan, yung mga ganito. Wala na. Kung you know, ganun na lang, pasali na nga.
Dala ko dyan na pinito. Dito. Ang hari. Talaga. Hindi na ba nila? Wala eh. Bakal dito ka no. Ay, 42 minutes pa. 42 minutes. Maad ka na maaral. Oo, ilan mga nangyayari. Guys, gusto ko ito, may paradise na nag-vlog. Ito mga
Obo, obo, ayos ba? Wala ka ba kailangan? Obo yung mga ito yung ano. Tama na mga ito yung mga ano. Kabilang mo. Hindi ka kuya, hindi na kuya. Yung binibig, kuya. Hindi ko. Ito ko, kuya. Hindi ko. Nick? Ay, Nick, taas mo daw. Naku, wala ko malakas. Gusto mo kanino? Inot na, inot. Naku, lang ko. Ano sabi sa nagluwas? Ano sabi sa nagluwas? Ika, lamit ka lang ka. Ayaw, bumigyan ka. Ano ba? Mira! Pupunta na dyan! Oh. Pero kung manharap ka ng picture, so, Yan, natalit ako. Itong nagduwa-duwa yung... Ano yung banda ng atin? Bumalik ako tayo. Balik na yun. Ano na piyala mo?
Pakawala ng ayos ka. Dapat kasi mag-ingat dahil na ay Guwapa. Guwapa. Oo, sir. Yan na. Oo. Nakulong pa pala mama. Pagpensa ko. Hindi na tawag. Uy, bago. Pabaluay na dumandir. Hey, bro. Uy! Ulan! Ano dyan? Uy na! Patay, balikan mo.
Kailan na, ako po ang mga mga ayang baga, mga ka. Sabi na, sige na, tumakas na sa tumakas na may A. Papadaro yan. Ano? Lunch, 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 lunch. Ito. Ito na report. Ay, hindi ko na nalimit ko na kung ito ang hype up niya din. Ay, hindi ko na nalimit. Kaya na ba? Ito pang hype. Ganda lang. Ito, hindi mo ako na. Ika, nantag, no? Isa na yung ay. Ito talaga ako dyan. Dapat Yan, sabi na tayo, Chris. Ha? Chris? Ito? Yan na naman, ito. What mo na sa puno? Pilit ka na. Puno? Ay,
May tahan. Pwede mo tahan. Di ba pagtutungon? Papakan mo. Dito magpirak mo dito. Mga pong ayos na yun. Ayos ka. Ay, tumawa. Pagbilang ko lang. Pagbilang mo. What?
Yeah, let's go. Yeah. Pag-more dua, sa to. Diba? Ba? Ay, grupo tangan dia pag gilipat to, kung gilipat tangan. Iba naman ito, no? Ay, nagdudugo, padalo sa kalsat. Hindi ba yung right idea? May papas, ano po may vote. May vote na gusto na ngayon.
Ano mo, ito. Ganun na talaga. Ano ka, Tanggol? Bakit ka nalikutan? Meron din mo daw? Bago na nga yun. Wala ka talaga. Okay, yun. Yung mga nagmumulog yung ay, ito na mga ito na bawas na. Sabi ko kasi, sabi ko so, Paris ko, kita ko na dito. Matawang mga bata. Huwag na mga wala. Huwag ito, huwag. Huwag ito, huwag. Di ba maganda rin yung mga ano ba? Ano ba? Ano ba? Enjoy. Doon. Ano na nagpupunta? Ano yung ginagawa? Ay, ay, siguro,
Yo, kayo hindi mo taglutin mo na yan. Yan eh. Bilibig mo nga yun. Sino ka mong matapos ka lang? Babalik, babalik, babalik. Ito na, bayaan pa naman ang mga pala. Bayaan kami, you know. Ano nga yung mga ganyan ba din? Lawan ka mo lang ganyan. Doon! Hindi ka ng bay. Iba nga naman yung bago pa. Wala ka na ito, no? Wala ka na yun. Yan ang busy. Pagkakatanong na. Busy na naman siya. Balik bawas na. Maikot ito. Wala ba sabihin? Wala. Buko sa mayo. Wala. Wala siguro. Bakit hindi ko yung pag-ibig na mayo? Pares na ito. Let's go. Ayan. Pares na ito. Let's go. Wala. Yung po, sumunod yan po.
Out na sa one. Listen to the
Yeah.
Ako na sila. Wala naman naman sa irap ka. Lamesa. Ah, Pwede ko ano yung voices. Marami din ang nilabot ko uniform. Yan ang uniform ng polo. Aldo.
Ay. Bakit? Kaya ako nagsisip ito oras. Ano mga bagay? Ha? Ano yan nakakasip? Ano yan? Yun lang. Sige, sige.